Sa mga naghahanap naman ng belt type, pressure washer heavy duty, meron tayong Eagle brand, 2 HP complete set po. 12,000 SRP, down price tayo ng 6,500. And wholesale and retail tayo dito po sa Toro, Bukawi, Bulacan. Ito naman telescopic ladder, 5.5. Gato natin 4 inches 1.2, 5 inches 1.5, 6 inches 1.8. At may dongcheng tayo na hammer drill heavy duty 1.3 lang mga bossing ha. Table saw 10,000 na lang oh. Compressor na Vespa 8.5 po yung 1/4. Meron tayong 1/2, 1 HP at 2 HP mga bossing. Rice mill natin 17.5 na lang oh. At syempre meron tayong ngayong summer na air condition. Ayan, window type inverter na po yan. Dito po sa Toro, Bukawi, Bulacan. Salamat!